Hello guys, welcome back again to my channel. Today's video guys, ang ituturo ko naman po sa inyo ay kung paano gamitin ang Mpay ng Macau sa pagbabayad ng bills. So ayan guys, makikita ninyo ang laman ng aking Mpay ay 1,500 plus MOP. So ang natin gagawin guys, i-click lang natin yung bills payment. Ayan, bills payment. Pasukin lang natin yan guys. Click natin yan. Ayan. So, punta tayo guys sa CEM Macau. Ayan. And then, dyan sa may contract number, ilalagay lang natin yung contract number ng ating bills. So, yan guys, makikita nyo sa may right side ng ating bills. So, ayan yung contract number. And then, click natin guys dyan sa may baba yung confirm. So, kung sa susunod guys, gusto nyo naka-register na yung contract number, i-click nyo lang yung register. So, ayan guys, makikita ninyo yung bills amount. So, i-check ninyo kung akma siya dun sa may inyong resibo. Kung tama ba, kung 1,460 rin ba yung babayaran nyo na nasa resibo. And then, andyan yung date issue. And then, yung pangalan ng bahay. And yung address. And then, click nyo lang dyan yung enter password. Ayan. So, ilagay nyo password ninyo. And then, makaka-receive na kayo guys ng text ng Mpay na successful na yung inyong transaction. And then, ayan, pwede nyo screenshot yan guys as a proof na paid na ang inyong bills. So, once na hanapan kayo ng transaction, kung confirm yung payment niyo, may ipapakita po kayo. Pero kahit na wala yung screenshot na yan, pwede nyo po yan makita sa record. So, papakita ko rin po sa inyo yun. So, this time, i-back po muna natin. And then, makikita ninyo guys, ayan, nagbawas na siya. So, yung 500 plus kanina, naging 71 na lang siya. And then, balik tayo sa may CEM Macau. And then, punta tayo sa may records. Ayun guys. Makakita na ninyo na nag-deduct na siya. So, transaction ay successful na po. Ayan. Yan yung in-screenshot natin kanina guys. So, kung wala kayong screenshot, pwede nyo puntahan sa may records. So, dun nyo makikita yung transactions ninyo. Ganun lang kadali guys gamitin ang Mpay pambayad ng inyong bills. So, iwas hassle. Hindi rin kayo mapapagod. Punta ng 7-Eleven or CEM. Mpay lang pwede na kayo magbayad ng inyong bills. Sana po ay nakatulong ako sa inyo. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. Salamat. Bye!